itong mga rimatse niya, pinakaulo niya, tatama yan dyan. Kaya yan, o. Uh, yan. Ay, hindi na yan makagalaw. Yan, Yung wash motor kasi aros pare-parehas lang yan ng mga size. Okay. Yan. Okay natin. Hmm. Hello mga ka-DIY, welcome back sa ating YouTube channel and for vlog So mag-share na naman tayo sa inyo ngayon ng panibagong kalaman sa mga gustong mag-DIY sa bahay at gusto matuto mag -refer. okay, ito nga pala mga ka DIY ay isang motor ng dryer or spin dryer spin motor okay. so ang issue nito mga ka DIY o ang problema nito ay umuugong lang so isa ito sa mga dahilan kung bakit umuugong ang ating mga dryer yan, bali tinanggal ko na siya dun sa pinakakaha isa yan, tapos ito bali tatlo ito ngayong araw na i-repair natin so tamang tama ang mga ka DIY na ibabahagi natin sa inyo So bago natin ito simula ng pagre-repair So nais ko muna kayong i-shoutout mga ka-DIY sa na nagpapa -shoutout. So shoutout po sa inyong lahat Sa ating mga kapwa atik vlogger at mga kapwa nisyan So maraming maraming salamat na rin sa inyo At pakisubscribe na lang yung ating mga kapwa atik So alam nyo naman yan mga ka-DIY yung mga kapwa natin So suportahan din natin yan ka Kapwa Pilipino tayong magtutulungan, okay? Maraming maraming salamat sa inyo So ito ay umuugong Yan ang issue nito ay umuugong ngayon, padaan na natin ng tester. Okay. O, good naman yung kanyang kapasitor. At padaan na natin ang tester ito. So, yan. Okay. Kukuha tayo ng multi-tester. Yung ginagamit natin palagi itong analog tester. Ganun pa rin. Nung naka-extend pa rin tayo o naka-times 10, then isi-zero natin yung ating multi-tester. Okay. Zero muna natin. Ayun, naka-zero na. Okay. So, Good naman yung kanyang shafting. Ayan o. Oh. Kung napapansin nyo. Good naman at maikot naman siya. Tapos pag inalog mong ganon. E, walang alog. Ayan o. walang alog. Ibig sabihin. Good yung bushing sa taas at sa ilalim. Ayan. Walang kalog dito. Ibig sabihin walang tama itong pinaka bu yung bushing niya. Or yung pinaka bearing nito. Sa madaling salita. Okay. So tester muna natin. Okay. Ayan. Kunin natin yung wirings niya ito. Then tester natin Kahit saan nandyan Importante May palo lahat Kung napapansin nyo mga ka-DIY Wala malang palo yung ating tester Pero kapag Short natin May palo Yan May palo Ito wala Sa kabila May palo yon Ibig sabihin mga ka-DIY Yung kabilang connection Ang Merong palo Ayan So nasa great Ito sa kabila Wala kahit ilipat-lipat natin yan mga ka-DIY, ganun pa rin yan. Okay, ganun pa rin yan. yan walang palo pa rin ito. Ito pa rin yung may palo. Okay, ibig sabihin, itong walang palo na ito, ito yung may damage. Yan o. Yan, ito yung may problema, yung blue. Ito. Kasi kapag tinapat natin yung kabilang test probe dito sa kabila, wala din siyang palo. Yan o. Yan. Ito yung damage, yung blue. Pero itong dalawang ito, okay ito. Yan o, okay o. Oh. Yan. So ngayon, bibigyan ko kayo ng tip para madaling kalasin ito. Kasi ito mga ka-DIY ay remedyo lang. Yan o. Tayo pa lang yung unang makakabukas. Yan o. Yan. Yung pinakapako niya. O yung rematsi. Yan o. Yan. Tayo pa lang yung unang makakabukas nito. Yan. Meron akong ginawa doon para madal mabilis siyang kalasin. Ito pa rin. Yung kabila. Yung isa. Wala din itong palo. Ito, dryer din to, spin dryer din, yan o. Oh. Yan, malambot din yan, okay din yan. Okay, so tester natin. Ang isa. Mm, yon, sa kabila, may palo. Yung kabila, wala. Yan o. Oh. oh. Yan, yan ang mga problema or isa sa mga dahilan kung bakit umuugong ang ating dryer. Mm, ito lang yung may palo, kabila. Yan, ito lang yung dalawang may palo oh. Ito wala. Mm, yon. Okay. Tara, kalasin natin ito. Ganon din itong isa. Tayo rin ang unang makakalas nito. Medyo kalawang-kalawang na. Ayan, o. Oh. Kalawang na rin. Okay, yon. Okay. Buhay na buhay yung kanyang rematsi. Tayo, tayo yung Mga makabukas nito. Medyo lang ito mga ka-DIY at pwede nyo itong sundan kapag kayo ay mahilig sa pag-repair or mahilig kayo sa mga pag-DIY. Okay, makakatulong ang gagawin natin ngayon. Tara, doon tayo sa labas at doon natin katayin. Tara, doon tayo sa labas. Ito na mga ka-DIY. Yan. Yan, kung napapansin nyo mga ka-DIY, tamang-tama yung ating motor dyan. Okay, tapos, dito sa ano nya, ito isang sprocket ng low speed na barako. Low speed yung malaking sprocket. Ayan, bali binutasan ko sa sakit na. Tapos, yung kanyang mga butas dito. Yan, bali, ito na yon. Winilding ko lang. Ayan o. yan Kita nyo ba? Ayan. Apat. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Apat na kanto na para may ngipin. Sa ilalim. Ayan. Upuan. Okay. Ayan siya. Tapos ngayon kapag ka binaba mo yan. Ito. Itong mga rimatse niya. niya. Tatama yan dyan. Kaya yan o. Yan. Yan, ay hindi na yung makagalaw. Yan o. Nahihirapan ka na yung galawin kasi nga, yan. Kung nyo napapansin, yan o. Hmm. Tamang-tama lang yung mga ngipin nya. kita nyo ba? 'yon tamang-tama lang yung mga ngipin. Yung wash motor kasi aros pare-parehas lang yan ng mga size. Okay, yan. Kahit wala kang kasama, ikaw lang lang. Eh kayang-kaya mong gumawa o magbiak nito, pati magbalik mamaya, tuturo ko rin sa inyo. Okay, gagamit lang tayo ngayon ng isang Ito kasi PPR Ito yung mga matitibay na klase ng PVC Ayan, PPR at saka isang Concrete nail Tapos ngayon, isang martilyo Magas maganda yung mabigat Para mas magandang ipalo Okay Ngayon, itatapat lang natin dito sa pinakabutas Ayan o Okay Ayan Tapos, paluin natin Hmm, tanggal na. Ganun lang kabilis. don sa kabila din, ganito ganito rin. Kabila. Hmm, tanggal. Ganun din dito. Hmm, tanggal. Sa pa. Diba mabilis lang? Yon, nakapakabilis lang tanggalin. Hmm. Yan oh. Hmm, kalas na yan. Hmm. Okay. Ngayon, titingnan natin ito sa misa. Titingnan natin kung repair pa natin ito. Okay. Tatryan nating i-repair ito. Hanapin natin yung putol ito kasi may putol ito sa lobe eh. Kaya umuogong. Okay, doon natin sa misa mamaya titingnan kung saan dito yung mga naputol. Ayan o. tayo, tayo pa lang yung unang nakakalas. Pati yung isa kalasin ko na rin. Ayan. At yung ano, nakaantay pa yung mga ano, yung ating Was motor at saka spin dryer din. Dalawang spin, isang was motor. Kakatayin ko rin yon kagaya ng ganito ginawa natin. Kahit yung wash, parehas lang. Parehas lang po yung ganito. Magpagawa kayo sa mga marunong mag-welding ng ganito para mapadali sa inyo pag repair. Yan, pagawa kayo yun yan, may apat na kanto. Mm, yan, screenshot nyo na lang. Yan. Makakatulong yan. Wash motor at dryer, parehas lang yung pagagawa. Ito, nandiyan, dito rin yan sa sprocket na malaki. Yung sa Balacau speed. Nasa 42 at 48. Hindi ko lang alam kung ilang ipin to. Hindi ko na binilang kung ilang ipin. Okay, tara, doon tayo sa misa. Doon natin katayin. O doon natin ay repair. Pati yung isa, kalasin ko na rin. Okay, tara. Okay, ito na mga ka-DIY. Yan tayo parang una makakakatay nito. So, nahanap ko kagad yung isa. Yung isa, ito. Ayan ang putol. Ayan, isa. Tapos, ayan, isa lang yung putol niya. Ayan o, oh. alom. Alom type ito. Tapos kisisin pa natin. Okay, nakita ko na yung isa. Tapos dito, cut na lang natin to. Cut na lang natin tangan dito hanggang dito. Cut na lang natin yan. Tapos yung isa naman, ito, yan, ito rin yung kanina. Ikat natin dito. Yan o, oh. kita nyo yung pinag, ano nila, pinagbohol nila dito na ito yung pinakalak nya sa tali. Sundan natin yan hanggang dito. Ayan. Ayan, dito siya na, ano, nag-end. Tapos, di dyan tayo mag-start ngayon magputol, pababa, papunta rito. Kasi wala naman ako nakita dito ng putol sa labas or corrosion. So, ibig sabihin lang mga ka-DIY, dito tayo magsisimula nyan. Ito yung unang target kapag wala tayong makitang Corrosion, kagaya nun, may corrosion yung kabila, ito, yung may putol. Yun, doon na tayo ngayon mag-direct. Ngayon, dito naman, wala tayo nakita sa labas. So, dito tayo ngayon mag-cut, papunta rito. Okay, kagaya nito, cut natin. Okay, ito, cut. Okay, cut natin. Tapos, ganito lang, yun. kanya yung pagkalas. Okay? Kita nyo ba? Yan. Ganyan, ganyan, lang pagkala. Sunod-sunod na yan. Ayan. Tapos ito. Baba. Taas. Baba. Taas. Tapos yung pinutulan dito. Ayan. Sunod-sunod na yan. Hilahin na lang natin ito. Baba. Ito. Hilahin na lang natin yan. Ayan o. Kung nakikita niyo, sunod-sunod na yan. Ayan. Kasi babalik pa natin yung tali na itatali pa rin natin ito. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan. Okay. Ayan. Tapos kata talaga natin ito. Okay? napin ko lang dito mga ka -DIY. So, ayan mga ka-DIY. Kinalas ko talaga. Wala dito na porsyon. Ayan o. Oh. Wala, wala dito sa labas. Sa pinagdugtungan nila ng coil at saka wires. Dito ko siya nakita oh, yung isa. Yan dito si lalim pala yan oh. Yan. Okay, so try natin kung ma-repair. Kung wala talaga. Wala talaga ito, papalitan natin ng motor ito. Yan oh. Putol yan, putol. Pero pwede pa yang gan ganito. Yan. isa talaga yan. Pwede pa yan eh. Ang ganito. Ayun oh. Yon, may meron may, din isa. Dito. Yan may parang merong asin-asin, meron din diyan na putol isa. Tapos yung kabila, yung isa naman yung pagbukas ko ito, yung isa kanina. Dito naman siya oh. Sinan yung sa gilid ito. Yan oh, tatlo sila. Isa, dalawa, tatlong putol. Isa, dalawa, tatlo. Yan oh, isa, dalawa, tatlo sa taas. Tatlo dito sa ilalim kasi pares na sila yan. Yan no? yon So kapag ganito mga ka-DIY, kung matyaga ka talaga magdugtong nito, magagana pa. Pero ganitong sitwasyon, wala na, papalitan ko na ito ng bago. Sabihin ko lang sa may-ari na palitan ng bago ito. Sunog na to eh. No, tatlo. Okay, hindi na sunog yan kasi nasira yan sa corrosion. Ito, try, na, try ko pang hanapin ito or kung mabuo. Tingnan natin mamaya. Tapusin ko lang itong ginagawa ko. Okay? Tara. Okay mga ka-DIY, so tapos na. Napag-desisyon na, na natin. Okay, yung ganito mga ka-DIY ay wala na itong tsansa. Kasi kung idudugtong ko pa yan, so matagal-tagal. Talagang uubos tayo ng oras at tapos ito. Sa iba na naman yan minsan. Okay lang sana mga dalawa, dalawa lang o isa yung naputol mga dito sa labas. Yan, mahirap nandukutin. Mahirap magkiskis at magdugtong. Kung mga dito lang bandang itaas, or mga dito kagaya nito yung mga pinagdugtungan yan dito, dito talaga yung minsan no. yan dito yan sa pinagdugtungan dyan napuputol minsan minsan dito yan, sa labas sa itaas okay ito kasi sa isa nakita ko na yung kanya putol ito ayan oh. No? yan ganyan ako mag repair minsan ayan pinubusisi ko talaga yan yan no? putol isa yan no? kita yan isa tapos ito yung isa yan ito yung karugtong nya Ayan, so wala, okay pa sana ito, Madudugtong ko at may babalik ko siya ng ganito. Ang problema, yun na naman ang isa, yun o, no? yun, mayroon pa pala doon. Ayan yun, nagjumper ako dito sa itaas, jinumper ko ng wire, pero hindi ko lang ininang, clip lang. Walang reading pa rin, ayun, dito pa pala sa ilalim mo, yan yan. Kaya I decide mga ka-DIY na magpapalit na tayo ng bago. Ito na yung time na papalit tayo talaga tayo ng panibagong stator. Tsatsagaan mo man, pero wala pa rin. Okay, ganito lang yung technique sa mga pagdugtong ng coil gagaya nito. Halimbawa ang naputol siya, tapos idugtong nyo. Tapos ngayon ayaw tabla ng ginang kasi aluminum. Pag mga copper kasi natatablan. Ganito ang gagawin nyo. O minsan yung wire ito, yan, balatan nyo na lang ito tapos ibilogin nyo. Itusok doon ng dalawang coil at saka hinangin. Pwede rin ito, ito. Yan ang bala ng rivet. Okay, ganito. Yan. Tapos, tatanggalin nyo yung pinaka-nail nya sa ulo, yung ulo. Yan. Tapos, putulin. Pagkaputol, ganito. Pagkaputol, ipasok yung dalawang naputol kanina dito sana yun ito ipasok dyan tapos ito ilagay okay yan tapos yung isa ilagay din tapos i-crimp mo lang o gagamit ka ng plier plier para maikipot mo siya. okay pwede rin yun gamitin ito yung bala ng rivet kahit dito sa mga pinagdugtungan dito sa main ganito main yung mga main, mga ganito, dito yan. May hirap maghinang. Ito yung gamitin nyo. I suggest mga ka-DIY na yung pinakamaliit na type ng bala ng pangribit. Ayan, aluminum. Hmm. Okay, i-crimp nyo lang. I crimp, crimp nyo lang, mas maganda. Okay, so ito na yung pamalit natin mga ka-DIY. Hindi na talaga nakaligtas. So ito na yung pamalit nating motor. O, stator. Ayan, bagong, bagong motor. Okay. So ito na yon Yung bagong pamalit natin Actually mga ka-DIY, marami na tayong stock nito Pati mga kapasitor So nag invest na naman tayo uli Nakaubos na naman tayo ng may get 50 mil sa mga pisa lang Okay mga ka-DIY, Hanggang dito na lang Isa sa uli natin sa customer itong mga Lumang motor At palitan ito ng bago Kasi ito mga service ko ito eh, sa labas Okay Okay mga ka-DIY, maraming maraming salamat sa inyong panonood at Merry Christmas and Happy New Year na rin po sa inyong lahat. Asaray na sa mabuti kayong kalagayan at salamat sa Panginoon binigyan tayo ng lakas at magandang pag-iisip na tayo ay makatulong sa kapwa natin Pilipino na nangangailangan ng mga ganitong klase ng video at mga ganitong klase ng tutorial na kung saan makakatulong sa atin sa araw-araw na ating hanap buhay. Okay, hanggang dito lamang mga ka -DIY at pagpalayan sana kayo ng Panginoon. Again, GM Tutorial. Bye-bye. Merry Christmas and Happy New Year ulit sa inyong lahat.